Kuya, saan ka pupunta? Ha? Saan ka pupunta? Pupunta ako sa Pilar. Bakit? Ano meron Fiesta doon? doon ngayon eh. Napakasaya Napakasaya ng fiesta doon eh. Hindi ka pupunta ron? Hindi ka pupunta? pupunta ako doon. Ako magdadala nitong camera eh. Ako tagahawak. Ay ganun ba? Sama ka na sa akin. Oo. Talaga? Ayoko! Naglakad ka. Saan na yung sumakay ng ano? Saan ka? Ako Saan hindi. tayo sumakay? Hindi. Dito ka na lumaki. Dito ka na ano. Takot ka pa rin. Sanay naman ako. Takot ako sa pating. Hindi naman sa bangka. Ano dyan? Meron. Ano lang dito? Kuya, Sa ano? Dito bakit? Anong ginagawa mo dito? Nanonood ako ng ano? Mga contest ng mga mami. Yung mga dance contest ng mga mami. Nanay, mga nanay. Ito, tinan mo, tinan mo. Magaling sila lahat. Paano ba yan? Kuya, anong ginagawa mo? Pinapalamig ko itong sweet ball. Saan? Ang init kasi. Saan? Ito, electric fan.